hose. Ayan, oh, may tubig na. So, tutur ko kayo sa aming fridge. Good morning, mga lalab! It's Friday today and medyo late na tayong nag-vlog today, mga 11:30 na. Kasi kanina, umuulan pa. Tapos hindi ko na na-vlog si Bana. Kung bago po kayo dito sa aming channel, ako po si Yen. And yung anak ko po ay nasa pool na kanina. Wais o wais. O yan, nakahubad pa. Amin ko muna siya ng swimsuit niya. Tapos maglinis kami ng konti dito. Yeah, wait. Mag-swimsuit daw kami. Yes. Wait lang. Finally, mga lala, binilhan ako ni Bana ng yung wire para sa tubig ba. Kasi yung pool, alam nyo, kung nanonood kayo ng mga vlogs namin, tinatabo ko siya. Pero nagpabili ako, may nakita kami. Hindi man lumalabas yung tubig. Okay naman yung connection ko, pero dito, di ko alam kung may opening dito. Ayan, oh. Bayan, ignorante. May pas Pilipinas, diretso-diretso pa. Tika lang. So, finally, mga lalabs, na gamit na namin yung aming binili na hose. Ayan, oh, may tubig na. So, hindi na ako magkabo-kabo style. So, may time din ako maglinis dito sa likod at saka yung garbage can na malinisin ko kasi may hose na. Tapos, maglinis ako dito ng konti. Tapos, naman mainit naman. Kahit medyo mahangin, okay naman siya. Mga 30 degree. 29 degree pa mamaya. So, hi Pia! Say hi, Hi! Hi! Pia! So, at least medyo in order na yung mga ganap dito sa likod ng bahay. So, kailangan pa namin bayaran yun. Kasi trinay muna namin kung okay ba. So, babayaran yun ni Bana later. So, first time namin ginamit. So, tuwang-tuwa si Burikyat, si Aryat. Okay? So, dito muna kami sa likod, mga lalab. See you mamaya. Hello! No! Bacho pukangkang. Bacho pukangkang. There! So, tapos na. Ito, oh, ang galing. Yes, good job. Finger. Yeah. Here, baby. No, here. Here. Yeah. Oh. Come here, baby. Come here now. Panalagma lang yaw. Yes. Finish. Yeah? Oh. Put here, okay? Yeah? May naririnig ako na ambulansya at ito, hindi ambulansya, bombero. Ayan, narinig niya ba? So, yung hose pala is, siya, mga 37 euro yung bili ni Bana. So, at least, mga 10 meters plus 2 meters siya. So, medyo mahaba. So, gusto ko sana linisin yung
trash can namin. Trash can talaga. Yung garbage bin sa labas. Kasi dati nagpapalinis kami. Kaya meron yung siyang parang sticker na tinanggal sa harap. Tapos, parang sabi ni Bana, stop na muna kasi one payment siya for the whole year, I think. Tapos nag-increase. So, sabi ni Bana, kami na lang daw maglilinis. So, buti naman din. Dati kami naman. Tapos, pero yung one time kasi na sobrang baho, na parang ganun. So, siya ang naglinis. So, sabi niya, magbabayad nga daw siya. Pero, ayun, sabi niya ngayon, hindi na kayo magbabayad kasi extra gastos. Dati wala pa si Sofia. Ngayon, dito na kasi si Sofia. So, kaya, in-stop na niya. Tapos, makita niyo yung bike niya, nakabalintong. Kasi, na-flat yung yung inner tube niya. Tapos, yung in-order niya is mali. So, hindi niya malagay pa. So, nag-order na naman siya ulit. Sinuli niya, tapos nag-order na naman siya ulit. So, tinitignan ko lang si Sofia. Maya-maya, may ako, premiere pala. So, sabi ko, mag-premiere ako pag Friday kasi free naman ako. Para naman, pwede ko kayong makausap, nakita ko kayo, ganon. While watching sa, vlog. Kasi medyo maganda yung, yung kabuang na ko ba. Yung kabuang ko is, si Sofia, oh. Ayan. Makita nyo? Ayun. Pia. Natabunan ata sa natabunan sa slide. Puno yung niya. Next time nabili kami na ulit. Yung blue, may siya, may buslot, ewan ko. Lang siya, naghiyos. So ayan si Sofia. Yes, baby. So siya yung parang sabi niya, mama, labas tayo. Nainitan siguro sa loob or na board. Ayan. Oh, ang bango. Parang may nagluluto. Gusto ko magluto pero hindi ko magawa. May bata. Mamaya na. So, lang ako dito. Oy! Down, down. Daming gastusin. Oy! Tapos sabihin ko sa bana, daming liligpitin. Yung luma niya na pool. Hindi naman yung luma. Yung sira na pool. Tatapon yung carpet namin, ipapatapon ko din. Kailangan niya itapon dun talaga sa Milio Park. Hindi magkasya sa garbage bin. Tapos yung itong mga abubot dito, mga paper, mga ano-ano pa, andyan sa likod. So, hindi talaga malinis-linis. Malinis lang ngayon. Maya, malalagyan na naman namin ng mga gamit. Ganon, hindi talaga maiwasan. Basura is everywhere. Ay, nako. A few moments later. Where's the cat? No, cat is gone. It's gone. So, ayan, nag-grocery kami ni Sofia ng konti. At saka, ipasok ko muna siya, ha? So, mga lalab, for today's vlog, ang gagawin natin ay itutur ko kayo sa aming fridge, okay? Ayan, chan-charan. Walang laman. As in, wala siyang laman. Mga dati pa yan. Ayan, walang mga bago. 'Di ba? So, ang gagawin ko is maglilinis ako ng konti at saka ilagay ko yung mga pinabili ko. Ayan. Ayan, konting pinamili namin ni Sofia. Tapos, yung gatas, itlog. At saka, shawarma. And then, tawag nito, bakit walang laman yung aming fridge? 'Di ba? Sinadya ko talaga 'yan para para mahawaas na ba yung mga yung mga old na mga pagkain sa loob, pati yung sa freezer. Ayan si Sofia. Ayan siya. Inaano yung chips. Etong chips na to, super like ko talaga sa Lidl. Ito yung bago kong Discovery Nacho Tortilla, pero super cheesy. Minsan medyo siya, may pagka-salty, bawal sa mga high blood. Pero may inom lang ako ng maraming tubig. Tsaka don't forget your medicine. Ayun, tika lang, linisin ko muna siya, mga lalabs, ha. Nagustuhan niya yan. Parang yung sausage sa loob, ayan tag 59 cents. Bumili ako para sa lunch niya. Sofia, no! Tinapon yung mga crust na ang sarap niya. No, anak.
Give to mama. Ayaw niya pala yan. Maldita, Gido Sofia, no? Hay nako. Taon na ko siya, guys. Mga lalab. Sayang. Ay. Say hi. Say hi. Mga lalabs. Kaon sa ako kamurag na. Wala na ko'y power. Wala ng power. Kasi hindi kami kumain na lunch ni Sofia. Sarap nitong pastry. Tagudtod. Be careful, Sofia. Sofia, no! No! Ayan na, Ariat, oh. Hey. So, mga lalab, gamit ko tong kitchen na cleaner. Ganon. Kasi nakalagay dyan is yung fridge. So, ito gagamitin ko pang hygiene daw. Sige, linis muna ako ng fridge, ha. So, tapos na, 'di ba? Punas-punas lang yan dito sa Europa. Iba yung style sa Pilipinas din. So, ilalagay ko yan yung mga pinamili ko. Hindi naman siya madami. Meron akong frozen chicken. Ito yung kakainin namin tonight. Ilalagay ko na sa storbo. Tapos, hala, mag-rice na naman ako. Kasi wala akong potato pala. Yung parang, potato fries. Pero yung lingin-lingin. Yung bilog-bilog. Yan yun. And then, meron akong chicharon. We have also, bumili ako ng cashew nuts kasi nagka-crave ako. Matagal din ako nakakain ng ganyan. We have brown bread para sa baon ko bukas. May pasok pala ako bukas, tsaka sa linggo. And then, bumili na naman ako nitong cake. Tsaka milk ni Sofia. And then, etong itlog na naman. So, meron pala akong pancake at saka saging. Yun lang, binili ko. Kasi, hindi ko na din siya makarga. Sofia, down. What you doing, baby? Oh! Pastilan, eh. Be careful! What, hey? Nawag ka ng Ariat, oh. Here, hold this one. No. Hold there. Do not move, Sofia. Hay nako, ang hirap. Pero kailangan ko kasi Kaya nga, hindi na ako sa bahay. Yung parang naglilinis-linis talaga at nagluluto. Kasi may bata. Ang hirap ng may bata. Yung malaw na may bata. Kasi yung disgrasya ba. Likay tayo sa disgrasya, mga lalaw. What uno-uno? Tignan nyo nga yan. Oh. Isa. Yeah. Why are you so far from mama? Go near mama. Oh. Go near mama. Palapit natin yan. Don't move. Don't move. That's for Dada. Hold it for Dada. Yes? For Dada. That's what is this? Eggs. Eggs, yeah?
Okay, help Mama. Okay, here. Put it there. Slowly! Nililipat ko yung itlog sa fridge ngayon. Dati hindi naman, pero gusto ko siya ilagay sa fridge kasi wala namang laman. Okay, yes? Okay, here. No! You need to put it back. It's for tomorrow, okay? Mama forgot to buy bacon. Do not move. Do not move lang ga. Mga lalabs na kami sa labas, antayin namin si Bana kasi parating na siya. Tsaka si Sofia, may narinig na sounds, sumayaw. No, no, nak. Dada's coming. Pia, dance na dance. Dance. No, no, Dada's coming. La, Dada's coming. Come. Come here. Come. Mga luoy kayo, nagbabot sa iyang dada. Yeah. Grabe ang hangin, oy. Di mabangbang, parang may bagyo, may pasok pa naman ako bukas. Oh, sa dada. Yes, say hi. Hi. Oma. Yeah. Oo. 갑자기 내게 나타나준 너 난 아무 말도 할 수가 없었지